Bibit ang oras ko 39 minutos na makalihis ang alas 9 ng pagkaga. Sa mga oras na simpahin, nangabdok ang aking mga alalahanin. Ilang matatayong tumo ang umaharang sa mga sandaling hindi kita maramdaman. Sa bawat pagkatok na walang nagbubukas, sa pagtawag na walang tugon, at sa pagkahanap na walang pasumpungahan. Baka sa buhanga, kasaysayang babago sa inyong pananaw sa buhay, magpapalakas ng pag-asa at pananalig. Baka sa buhanga, kasaysayang sasagot sa inyong mga katanungan at magbibigay katuparan sa inyong mga kahilingan. Baka sa buhanga. Bakit hindi mo tanggapin ang aking pagsisisi? Turuan mo kong muling magtiwala! Walang nagtiwala sa iyo na nabigo. Huwag mo akong biguin, yamang ikaw ay maabot mo pagkalinga. Diyos ko! Pagtawarin mo ako! Kinasusuklaman ko ang aking mga kasalanan! Buksan mo ang aking puso ko ang sa pagsuyo at turuan ng pagkalap. Linisin mo ang aking diwa sa mga mahahalay at di kong akala. Paglawan mo ang aking kaisipan at papagnigasin mo ang aking puso. Pwede kong sakitin hindi kita maramdaman. Mga araw na akala ko'y wala ka. Mga sandaling ako'y naghahanap ng pagkalinga. Kaya pala gumaan ang lahat. Sapagkat ako'y itinuyan mo sa iyong mga yakap. At ako'y dinala mo sa dako na ikaw. Panginoon, tawagan mo ko ng pagpatawag kong katapilaan. Bigyan mo ko ng matibay na paninindigan upang itang ilang kasamaan. Bigyan mo ko ng matatag na pananalig upang maging matibay sa mga tukso na dumarating at darating sa aking buhay. Hayaan mong makita ko ang iyong mga bagas sa buhay sa aking paglalakbay. Sa landas ng pagbabago, katwiran ng Diyos ang dapat lakaran. Bakas sa buhanga, mga kasaysayan ng buhay na puno ng paglalakbay, kasama ang buong may kapal. Bakas sa buhanga. Mula sa panulat ni Miss L.A. Custodio, sa direksyon ni Erwin Ott, handog pa rin sa inyo ng Stars Constellation Talent Center para sa pambansang radyo ng Pilipinas, Bombo Radio Philippines. Bakas sa buhanga. You'll find my footprints in the sand.